Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamao Asset. Thank you. Balik tayo sa ating palatuntunang napapanood po sa Pinoy Extreme Channel. Sir Errol, ano bang oras ang palabas nyo sa Pinoy Extreme Channel? We are being telecasted every 5:30 hanggang 6:30 po ng dito ako. Atras ako ng konti. Hanggang 6:30 po ng hapon. That's daily. Tayo po ay napapanood nationwide sa pamagitan po ng Pinoy Extreme Channel. At being carried by Signal Cable, Sky Cable, Destiny Cable and Cabling, and then 500 other cable companies nationwide. Alright, sige. Mga kaibigan, meron pong nagaganap na plebisito sa maraming lugar po sa Mindanao. Especially yung mga dati pong nasakop ng ARMM at ang didesisyonan po nila ngayon ay ang BOL. Plebisito po ngayon ng BOL, Bangsamoro Organic Law. Diyan po sa Hulo, palagay ko hindi nyo nakakalimutan na recently nagkaroon po ng pambobomba sa cathedral mismo ng Hulo, Sulu. Ang Hulo po ay siyang capital, pinakasentro po ng lalawigan ng Sulu. And because of what happened, 20 po ang namatay, halos 100 po ang naging kritikal at nadala po sa ospital. And until now, of course, isa pong malaking issue po dyan sapagkat hinigpitan ng tono ng militar ang seguridad. But, of course, pagkaganyan na, nagiging abnormal ang daloy po ng buhay ng karamihan. So, mga kaibigan, kaninang umaga daw po ay nagkaroon ng peace rally sa bayan po ng Panglima, Estino, Sulu. Kausapin ka nga natin ang ating kaibigang si Sir Danny Sawaban na residente po ng Panglima Estino sa lalawigan po ng Sulu. Sir Danny, si Errol Dakame na po ito sa Litter News Philippines sa Pinoy Extreme Channel. Magandang hapon, sir. Welcome po sa program. Magandang hapon po, sir. Natutuwa po kami na makausap po kayo, makasama po kayo sa ating palatuntunan ngayong araw. Sir Danny, simula nung ipatupad po yung lockdown sa Sulu, ano po ang naging epekto po nito sa mga normal na buhay, regular na buhay po ng mga kababayan niyo po dyan sa lalawigan po ng Sulu, sir? Minsan kasi yung mga bumibiyahe galing sa probinsya papunta ng Hulo, minsan mahigpit sa checkpoint ng mga militar natin. Opo. Minsan naman, hindi naman po. So, we are very, very sure na hindi po lahat ng mga tao, kunti lang siguro ang nanggugulo po dyan sa Sulu, nga lang may mga armas kasi. Most of you wanted to have peace. Gusto po ninyo ng katahimikan. Tama po ba, Sir Danny? Tama po yan. Kanina po nag-peace rally kami, nagkaroon kami ng parade, sumisigaw yung mga kabataan, mga estudyante, lahat-lahat po kami dito na gusto namin ng peace kasi ang Muslim is a religion of peace po yan. Kung mayroon man dyan na mga terorista, hindi sila yan, wala silang pinag-aralan sa Islam yan. Mga pasaway sila kontra sa gobyerno po. Opo. Nga lang nakaka-apekto po sila sa ginagawa nila. Pumapatay ng walang kaawa-awa at tuloy lahat na dadamay, Sir Danny. So, sino-sino po, Sir Danny, ang mga sumali po dyan sa peace rally kaninang umaga? Pinangunahan po ng municipal government, mga barangay officials, mga schools, at lahat po kami mga residente po. Mga iba't ibang sektor po. Very good, very good. So, iisa ang panawagan
natapusin na ang mga kaguluhan at finally magkaroon po kayo ng katahimikan sa buong paligid, Sir Danny? Yun po ang sigaw namin dito kasi hindi naman po lahat ng tausog mga terorista po. Ilan lang po sila yan, mga pasaway na sa bundok po sila. Opo. Ang isa daw po sa nagiging mahirap sa panig po ng otoridad ay yung sinasabi pong suporta daw po ng ilang kamag-anak din na sibilyan sa mga terorista na pagka humalo na po sa sibilyan, hindi na po nakikilala ng mga otoridad, Sir Danny? Dito po sa lugar namin, hindi po sila pwede rito, bawal po sila. Katunayan po, yung mga pulis dito at saka yung mga katgo natin, nag-operation po sila. Wala po silang lugar dito sa amin. Opo. At may narinig din po kami na ilang kamay daw po ng mga namumuno po dyan ay tila parang nag-i-inspire pa sa mga nanggugulong ito. At sana po hindi ito totoo, Sir Danny. Pakiulit. May mga reports din kaming narinig, Sir Danny, ng mga galing din po dyan sa lugar po ninyo that some or there's a personality na dapat ay leader para sa kabutihan, tila yan ang parang pinagdududa na nagpapasimuno, sir. Parang ganun na rin po yan. Halo-halo kasi. Opo. Sana po ay matuldukan po yan kasi pag hindi, how can we campaign for the development of Sulu? Ang Sulu po, napakagandang lugar. Punong-puno, mayaman sa natural resources, but you cannot live abundantly because of this war against terrorism, Sir Danny. Yun po. Kasi po kami ngayon namulat na kami sa katotohanan, yung residente ng Sulu. Ayaw na namin ng gulo. Dapat pulbusin na yung mga Abu Sayyaf na yan. Dapat yung mga militar natin mag-focus sila para mahuli na lahat yan. Kakunti lang naman yan. Apo. Yun po. Alright. Sir Danny, baka may nais po kayong ipanawagan sa mga taga-Sulu? Mga kababayan niyo po dyan sa Panglima, Estino, Sulu. Nasa inyo po ang pagkakataon, Sir Danny. Thank you sa binigay mo na time sa amin. Nanawagan ako sa aming taga-Sulu na magkaisa tayo sa kapayapaan. Magkaisa tayo sa pagbabago. Magtulungan tayo, magmasid. Huwag nating bigyang lugar dito sa Sulu ang mga Abu Sayyaf, mga adyang-adyang na yan. Magtulungan tayo, pati yung mga militar natin. Dapat silang mawala sa mundo. Yun lang po. Sir Danny, maraming salamat po sa tiwala sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Ingat po kayo lagi dyan. God bless, sir. God bless din. Salamat. Mr. Danny Sawaban, isa pong tahimik na residente ng bayan po ng Panglima, Estino sa lalawigan po ng Sulu. Peace Advocate. Pinabalita po sa atin na sila po ay nag-ipon-ipon, naglakad kanina kasama po ang mga kabataan, iba't ibang mga sektor sa kanilang bayan, nanawagan po ng katahimikan at katapusan sa kaguluhan. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Sana nga po yung mga grupong yan na nagpapagulo talagang matodas, mapulbos ng lahat yan . But alam naman yan ng militar kung sino po ang mga pasimuno niyan. Because there is a saying that if you want to kill a snake, you should hit the snake on the head. Pagka ang natitira lamang ay buntot ang katawan, maaaring makaligtas pa yan, maaaring mag-survive yan . Kailangan ulo. Kung sino man ang utak niyan, yan po ang pulbusin na. Nang sa ganun ang napakatagal ng hinahanap pong katahimikan sa lugar pong yan, sa Sulu at iba't iba pang lalawigan sa Mindanao, ay talagang makamtan po ng mga peace-loving citizens po dyan. Again, Sir Danny Sawaban from Panglima, Estino, Sulu. Salamat po sa pagtitiwala sa programang Kamao Ngasero sa Leader News Philippines. At kumusta rin kay Sir Vintin Sulit. Gandang hapon, Sir Errol sa Kamao Ngasero. Mabuhay po ang Kamao Ngasero and God bless po sa inyong lahat. Thank you, Sir Vintin.
At Butch Arcangel, kamusta ka dyan? Loy. Ayan, di ko napapangalanan ito at baka nanonood sa atin. Iba't iba pang mga viewers natin. Thank you. Who else? Sa ilan saglit mga kaibigan, kausapin nga po natin ang dating mayor po ng Giginto, Bulacan, si Mayor Gani Pascual, na siya naman pong first nominee sa Ito ang Tama party list. Kasi ang mamang ito ay, we understand, isa din po itong mapagmahal sa kalikasan. Kausapin nga natin at makuna natin ang mga plano po ng kanilang grupo sa Ito ang Tama party list. Alam niyo ho, ang pangalan pa lamang ng grupong ito na Ito ang Tama party list, maliwanag na may isinusulong pong kabutihan. Di ba ba? Ito ang tama. O hindi mangunguna sa mali. Ito ang tama. Di ba? Halimbawa, ang kabataan kapag pinagalitan ng magulang, ang ano ba dapat gawin? Ang makinig, sumunod sa magulang sapagkat ito ang tama. Di ba? Marami mga bagay-bagay na with contrast. Na ang problema, may mga contrast din na nangyayari. May mga conflict na nangyayari. So, mabutit meron tayong isang party list na ang isusulong po ay puros yung tama. Iba naman yung iniinom na ito ang tama, iba yon. Ang ating binabanggit ay yung party list nila Mayor Gani, ni Governor John Mendoza, at ng kanyang tropa. Sige, baka nakamonitor si Mayor Gani na magiging Congressman Gani na, ay pakisagot po ng tawag natin para makatuloy na tayo sa ating interview. At habang tinatanong natin sa publiko, sang-ayon ba kayong bakuran ng DNR ang Manila Bay? 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Okay, as promised mga kaibigan, nasa linya na po natin ang magaling na dating mayor po ng Giginto, Bulacan. Nakapaglingkod ng mahabang panahon po ito at nakapagparamdam ng pagmamahal sa kanyang constituents. And he's now dreaming to serve on a wider scale sa pamamagitan po ng Ito ang Tama party list. Nasa linya natin si dating Mayor Gani Pascual. Sir Gani, Errol Dacami po ito. Welcome po sa Kamaong Asero sa Leader ng Philippines at sa Pinoy Extreme Channel, sir. Errol, magandang hapon sa iyo at magandang hapon po sa nakikinig sa problema na Errol Bacani. Isang mapagpalang hapon po ang aking hinahatid sa inyong lahat. Maraming salamat, sir, sa pagsagot sa aming tawag. At kami po ay napatawag sa inyo sapagkat we know very well, bilang pinuno, isa rin po kayo sa nagmamahal sa kalikasan. Ano po ang dating po sa inyo nung ipinag-utos na ng Pangulong Duterte na linisin ang Manila Bay at ito na po, medyo naglikha na po ng positive effect, Mayor, sir? Alam mo, Errol, yun lang matagal ng panahon dapat ginawa ng ating presidente. Kita mo ngayon, halimbawa, kamukha na ginawa niya sa Boracay. Yeah. Napakaayos ng tubig sa Boracay ngayon. Kaya yung mga naliligo, tsaka yung mga foreigner na dumadayo doon, napakaganda ng kanilang tanggap sa lugar. At ang tubig doon, maasahan nilang hindi sila magkakasabit. Sana ganyan din ang mangyari dito sa ating ginagawa ng Pangulo sa Manila Bay. At maiayos yan ang maayos ka mga nagnawa niya sa Boracay. Opo. At mahalaga ang papel ng mga LGUs, Mayor Gani, sapagkat, say for example, sa paligid po ng Manila Bay, that's from Cavite, Pasay, Maynila, Parañaque, and towards Bulacan, sir, di po ba? So, at napakahalaga ng mga local municipalities na sinasakop ng mga tabing dagat na yan kasi sila magpoprotekta, sila makapaglalagay ng tao para Sa ngayon, di ba? Naliligo pa at ngunit napagbabawalan. Yun yung dapat na higpitan talaga para malagay sa ayos. Opo, pinagbabawalan muna, sir, ng DNR sapagkat yung fecal
bacteria, yung coliform, sir, ay sabi, napakataas, which is very, very risky sa kalusugan po ng taong bayan. Now, bago po makarating, alam naman natin, Mayor, ang mga estero, mga ilog, na dumaan po sa iba't ibang lugar, sa mga magkakatabing lugar, ano po, daloy po lahat po yan sa Manila Bay, sir. Oo nga. Ako natutuwa. Nung nakita ko, marami na silang pinasasara, tinatabunan, sinisimento para ika nga hindi na makadalo sa Manila Bay. Opo. Yung masamang tubig na kanila'y tinatapon. Opo. Sapagkat yun po talaga ang tama. Ito ang tamang dapat gawin. Tama po. Opo. So, alam ko po, sinusuportahan nyo ang programang ito ng Pangulong Duterte na ayusin po ang kalikasan. Ito kasi may tinor ito, sir, ng korupsyon eh. Ang kalikasan na hindi po naayos ay may ano yan eh, may anomalya po yan eh. Halimbawa, kung ang mga establishmento dapat nakapaglalagay po ng mga water treatment facilities pero nakakalusot po sa ilang LGU na kahit wala, di ba? Tama. Anomalya. Di ba ang Secretary si Mato talagang tama ang ginagawa niya eh. Apo. Kaya palagay ko sa pamamagitan nila ni ating Pangulong Duterte, maiayos lahat yung kapaligiran natin sa ating bayan. Naniniwala po din kami, Mayor Gani. Alright. Total nandiyan ka na, sir, ano? February 12 pala ang simula ng kampanyahan, mga manliligaw na ng boto, senador at party list, ano? Sa mga hindi pa ho nakakaalam, sir, we are being watched worldwide at nationwide. Ano nga po ang mga advokasya po ng ito ang tama party list, Mayor? Hello, una-una, Aaron, nagpapasalamat at ika nga po sa pagkakataon para madinig ako ng ating kababayan. Simple lang naman meron ng aming programa. Edukasyon, pangkalusugan, at saka panghanap buhay ng ating mga kababayan. Unang-una, gusto ko lang magbigay ng patas sa edukasyon, lahat-lahat para maiayos natin ang kinabukasan ng mga kabataan. Kaya dyan ang dinidiinan ko, ang sabi ko sa kanila. Kasi ako'y naniniwala ang bata na hindi makakatapos ng pag-aaral, lalo din nakagraduate na high school, napakalit ng porsyento na sila maging matagumpay sa buhay. Yan ang gusto kong tutuhan. Sa mga ating mga kapuspalad naman sa isang aking gustong isulong, Aaron, Iyo kamukha ng ating kung ikaw ay isang mahirap at wala kang lupa, wala kang pag-aaring bahay, at ikaw ay nakapangupahan o nakapagtayo isa sa lugar. Alam mo bang hindi ka makakakuha ng mayor's permit o ng permit para mabigyan ka ng kuryente? Yes, sir. Kaya sabi ko, isusulong natin, dapat lang dito sa ating bayan, kahit ikaw ay mahirap, magkaroon ka ng pagkakataon na mabigyan ng kuryente. Mahirap ka na nga, wala ka pang kuryente, lalo mangyayari sa buhay mo, hindi ba? Tama po. Isa pa, sabi kong dapat bigyan natin ng diin, kung ang umuutang ay malalaking kumpanya, may makakaya sa buhay, ang isang pag umutang ay milyon-milyon. Pero ang interest na inaabot nila nasa 3% lang isang taon o mababa pa. Pero yung mga kababayan nating malilihi, kakapusparat sa buhay, pag nag-ipit, utang lang ng 10,000, 15,000, minsan natatapat pa ang interest na binibigay sa kanya kung 15, 20%. Hindi ba lalong maghihirap yung mga yan? Totoo po yan. Sabi ko, dati mayroong Israel law, pero ngayon parang wala na yun, narepilan. Dapat siguro pag-aralan natin, kung may mga utang man dapat lagyan na natin ng ceiling yan. Lang mo ito siya, parang kahit pa paano, kung makasama natin o mahihirap natin mga kababayan gusto mangutang, hindi din sila lalong maghihirap. Tama po. Baka sakali matulungan pa natin sila. Yan mga ilang bagay lang ang napapansin namin na minsan alam ko naman napakaraming marunong sa Kongreso na pero parang nakakaligtaan lang naman yung akin.
Opo, Eh, opo. siguro, paalala lang natin, yan ay tutukan para kang makatulong tayo sa ating mga kababayan. Yun lang, Aaron. Kailangan ka, Congressman Gani, sa Kongreso para yan ay tunay na maisulong talaga. Oo. Hindi kasi, alam mo, Aaron, Oo. nung araw ako yung mayor, executive yan eh. Yes. Ang mayor, ako yung nagtayo, no, maniwala ka, nagtayo ako ng isang kolehiyo para yung mga bataan sa amin eh, matulungan, Yeah. mapag-aral. Pero ang nakalungkot ito, nung ako'y wala na, ako'y natalo, yung pumalit sa akin, porkit hindi ko daw hindi nila programa. Pinabayaan na. Hindi pinabayaan, isinara. Nako po. Dahil hindi daw kumikita. Hindi mo naman inaasahan talagang kumita dahil for scholar lang na gusto mong pag-aralin yung mga maralit hindi na makapag-aral ng kolehiyo. Hindi naman negosyo ang pakay ng LGU. Serbisyo. Yan nga sinasabi ko. Kaya sabi ko, siguro kung ngayon mapagbigyan ako maging legislator ako ng ating bayan, baka magawa ko ng konting batas na yan, hindi na basta-basta maisara o mayari. Kasi magiging isang batas. Malaking bagay. Bigyan tayo ng pagkakataon. Meron, Apo. minsan magkwentuhan tayo pag tayo na lang at mapapaliwanag ko sa mga iba pang bagay. It's Baka lang kanin ko ng mahabang oras yung programa mo. It's our pleasure, Mayor Gani. Ano po? Ano nga pong number sa balota ng Ito ang Tama Party List, Mayor Gani? Hindi pa ako na pakanya. Hindi Pero pa, hindi pa. 155 pa? Oo, 155. Oo, 155. Meron 155 kami. Ito ang tama. Very Tanggol Maralita. Ayan, talagang magkakaroon ng kakampi ang mga maralita sa Kongreso sa pamamagitan nila Mayor Gani. Sana. Okay. Mayor Gani, maraming salamat po. Good luck po sa inyo. Ako salamat din at sabi ko nga, maraming salamat sa binigay mong pagkakataon sa inyo ang banlingkod para matinig ng ating mga kababayan. It's our pleasure, sir. At handa ka po kami tumulong para ang 155 na numero sa balota ay hindi makalimutan. Salamat. Magandang hapon. Magandang hapon, sir. Thank you, sir. Thank you. Okay, Thank you. Dating Giginto Bulacan Mayor Isagani Gani Pascual, number 1 nominee po ngayon sa Ito ang Tama Party List. Thank you, sir. Thank you for taking our call. Sino pa ang mga nakasili po sa atin? By the way, binabati natin ang mga taga-Ginto Bulacan, mga taga-Bulacan Province, at sa mga best friends po natin sa lalawigan yan. Napakaraming kaibigan natin dyan. Ano? At suportahan po natin ang Ito ang Tama Party List. Kami po'y naniniwala na kapag ka ang partido pong yan ay manaig at manalo po sa... Hindi pa ho kami nangangampanya, nagpapaalala lang. Pag sila po ang nabigyan ng pagkakataong makapaglingkod sa Kongreso, I'm very, very sure, yan mamang yan, si Mayor Gani, may word of honor yan. Ang anumang sabihin yan, talagang natutupad. Yan ang virtue ng isang leader na hindi po trapo. Hindi po trapo yan eh. Si Mayor Gani ay isang negosyanteng matino. When it comes to management and leadership, subok na po yan na kapag ka nangako, nag-commit ng serbisyo, talagang tinutupad po niya. And we believe na yung mga advokasya po nila sa Ito ang Tama Party List ay mangyayari po yan. Bigyan lamang po natin sila ng pagkakataon makapaglingkod. 155 sa balota. Mabuhay ang Ito ang Tama Party List. So, teka, sino na ang mga sumagot sa ating tanong? Balikan nga natin yung ating wall. Sagutin po ninyo. Pwede kayong sumagot. Buelo-buelo sa ating tinatanong. Tama bang o sang-ayon ba kayong bakura ng DNR ang kahabaan po ng Manila Bay? Yan. Sino-sino mo sumagot? Si Rerol, pabati po sa lahat ng Sulit Clan. Teka, gagamitan ko ito ng anting-anting kasi. May pabati si Bintin Sulit. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa iba pang bansa na buong sumusuporta po sa programa mong Kamao nga Sero. Salamat, Sir Bintin. At by the way, isa pa ho sa nais po nating itaguyod at tinutulungan po natin ay ang ating Senador Bitay, Senator Gerald Arcega. Ayan, sino pa? Vice Mayor Tim Gabriel. Sino pa? Congressman Bertito Bert Hashimoto ng Tarlac.
Sino pa? Senador Charlie Gadi. Who else? Attorney, Senador Glenn Chong. Ilan lamang po yan sa amin. Hindi po kami papangako ng napakarami, kundi kapag sinuportahan po namin, titiyakin namin na buong aming loob at tutok tayo sa pakikipag-ugnayan para may pabatid ang kanilang mga programa. Ayos! Sige, mga kaibigan, balikan na po. May mga sumagot ba doon sa aking personal WhatsApp? Balikan ko lamang ha. At sayang po, ano? Although overtime na tayo ng konti, no? But let me go back to my personal wall para yung mga nag-comment po sa ating tanong ay mabigyan natin daan. Yan. Si Sir Nelson Brilla. Yan. Nelson Brilla ng Muntinlupa City. Ang kalikasan para sa mamamayan, hindi sa gobyerno. Ang gobyerno ay may obligasyon sa mamamayan na protektahan ang mga tao. Kaya huwag nilang sabihin na ang pagpapabakod sa Maynila Bay ay bahagi ng protekta sa tao. May mga para na hindi mo masisikil ang karapatan ng tao. Ang pagbabakod ay bahagi ng umpisa ng kanilang plano sa kanilang negosyo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Palagay ko ang tinutukoy dito ni Sir Nelson Brilla, yung plano po ng gobyerno, may niluluto na raw po ang gobyerno, sabi nila. Na reclamation, paglikha daw po ng bagong lungsod sa dagat. Reginald Bico, pakicheck mo paring Errol yung White Sand Beaches Resort sa Batangas. Bakit binili ng isang individual na at di na pwedeng pumasok ang publiko? Beach ito, dapat open sa public, kung swimming pool okay lang. Thank you, Reggie. Quincy Kahilig, dapat lang bakuran. Di ko mo malinis na ang nalinis na mga basura ay malinis na din ang tubig at pwede ng paliguan. Hindi pa rin ligtas ang tubig kasi madumi pa rin at may burak pa sa ilalim. Hintay-hintay lang po muna. Sabi ni Sir Quincy Kahilig. May mga pahabol pa yata? Sige. Yan. Sir Oliver De Leon dyan sa Tuguegarao City. Ayan. Thank you for watching our show. Sino-sino pa? Ayan. Baka may makaligtan pa ako. Okay. Insang Marian Consulta sa Laguna. At ayan. Ayan. Tuloy tayo. Sige. Balikan na po natin ang ating mga pangunahing isyong binantayan po sa maghapon. PNP, tukoy na po ang mga suspects sa pambobomba sa Maguindanao. Yung mga pambobomba po ay nangyari sa Martes po ng gabi. Bago po itong, kasi ngayon po nakaschedule yung second round ng BOL plebiscite sa lugar na yan. Samantala, kaugnay sa naturang balita, Governor Dema Puro, itinuro po ang MILF na nasa likod ng mga kasunod na pambobomba. Balik tayo sa Metro Manila. Batang nalunod po sa Manila Bay. Critical ngayon. Tuloy, DNR, babakuran po ang ilang bahagi po ng Manila Bay. Balitang pangkalusugan, posibleng tumaas daw po ang kaso ng tigdas pagsapit po ng tag-init or summer ayon po sa DOH. Gayunpaman, sapat daw ang stock ng measles vaccine. DOH planong mag-angkat pa rin ng dagdag. Magandang balita po naman, good news, titulo po ng lupa napasa kamay na ng 200 residente sa Parañaque City. Ito, scam. Dating taga-BIR nasa likod daw, may pakana ng bagong investment scam. Dapat nito tuktukan ng ulo para hindi na makapambiktima ito . At dito po sa lalawigan naman ng Benguet, PDEA, sinunog ang mga marijuanang nagkakahalaga ng 7.6 na milyong pisong illegal na damo sa lalawigan po ng Benguet. O ba na mga kaibigan, kung tayo naman po ang sasagot sa ating tanong, sang-ayon ba kayo? Sang-ayon ba ako na bakuran po ng DNR ang Manila Bay? Ang gilid po ng Manila Bay per se, para po sa proteksyon ng mga mamamayan na tila baga nagiging showcase ang kawalan ng disiplina ng karamihan. In fact, yung pagkakaroon po ng napakaruming Manila Bay ay patunay po yan ng napakaraming taong mga Pilipino, kung sino-sino na yan, tayong lahat yan, walang disiplina. At ngayon po, unti-unting nalilinis. Marami din po ang ayaw sumunod sa patakaran na ipinagbabawal na muna. Ang paliligo po dyan,
for their own sake, para din po sa kaligtasan ng kalusugan po nila, no? At the other week, nandyan po tayo, nag-ikot-ikot po tayo, nakita po natin na meron pong mga drainage na galing po sa mga private establishments ang tumatagas pa rin po ng wastewater papunta sa Manila Bay. Therefore, tama po ang sinasabi ng DNR, delikadong-delikado sapagkat nananatiling napakataas po ng coliform content ng tubig po ng Manila Bay. Meantime, na hindi po yan ligtas para sa kalusugan, para maglunoy, magpiknik po ang ating mga kababayan. Si Errol Dacame po isang ayon na pansamantalang bakuran po yan para mapigilan po at matiyak ang kaligtasan po ng sinuman na nariyan po sa may paligid at bagkos mag-enjoy na muna ng scenery, makapag-ehersisyo sa Manila, sa Baywalk, at mag-enjoy na muna ng panoramic sunset. Yan. Sa ngalan po ng buong... By the way, magandang hapon kay Sir Tim Gabriel, ano? Sir Tim Gabriel, Vice Mayor ng Muntinlupa City. Tandem po yan ni Mayor Baby Aguilar. Pansamantalang ibababa natin ang tabing ng palatuntunang Kamaong Asero. Sa ngalan po ng ating mga nakatuwang sa paglilingkod today. Ang dalawang nagulot sa ating palatuntunan, Boyet Guillermo and Jose Coy Laura. Ating programa po'y pinalipad ni Clarence Andaya, nakamasid si Earl Nico Dacame, habang yung ating mga direktor, Director for Operations, Engineer Oliver Lico, ay medyo busy pa sa Heroes Alliance, at ang ating Creative Director, Mark Anthony Reynoso, ay medyo may hinarap lamang pong proyekto sa Singapore. Sa ngalan po ng ating buong pwersa ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel, ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.